Hi guys, good morning. Welcome to my channel. For today's vlog guys is pupunta tayo ng the shop of Viejo Mall. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na surprise ako para sa misis ko. Dahil bibilihan natin siya ng iPhone 12 Pro Max. Sana mayroong stock yung Apple Store doon sa mall. Ayan guys, tara, samahan niyo ako guys. Ayan guys, kakarating na natin guys. Tara, pasok na tayo. Dito tayo sa ano guys, sa Old Navy and H&M entrance. Bago tayo pupunta sa ano guys, sa Apple Store, kain muna tayo kasi nagugutom na ako eh. Di pa tayo nag breakfast. Sarko Japan. Dalawa lang yung pinagkakainan ko dito guys, itong Sarko Japan at saka yung Panda Express. Dito tayo sa Sarko guys. And guys, kain na tayo guys. Nagugutom na ako guys. Matagal akong hindi ko nakakain ng Sarko guys, kasi mula nung last year pa sinirado nila yung pagkainan nila. Nagbukas nga pala ito nung nakaraang nakaraang araw. Bago lang, bago. Kain tayo guys. Masarap na pagkain nila dito. At guys, hindi ako pwedeng kumain na walang rice. Kaya sa Panda o Sarko ako kumakain kasi may rice. Yung mga Japanese po, may mga rice lang sila.
laki ng napkin nila dito guys, parang tuwalya. Kaya isa lang yung binibigay. Pagkatapos natin kumain guys, tingin muna tayo ng mga tindahan na mga sombrero. Na-miss ko talaga yung pagkain ng Sarko guys. Napakasarap yung chicken cheraki nila. Lalo pa yung sauce nila guys, napakasarap. Kung hindi nyo nasubukang mag teriyaki, try. Parang nakulangan ako guys. Sarap talaga ng pagkain nila. Nakakagutom. Ayun guys, ubos na yung $11 natin. Nakulangan pa. Dapat pala nagbaon na pala ako kung nakulangan pa ako. And guys, punta naman tayo dun sa ano. Inom lang ako ng Sprite, tapos punta na tayo dun sa ano, sa mga nagtitinda ng sombrero. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na tindahan ng mga sombrero at saka yung mga damit na pang sports. Ito yung siya guys, oh. Ayan siya guys. Pasukin natin guys, magtanong lang tayo. Ayan guys, pasok tayo. Ayan.
sombrero guys. I'm gonna take a picture of this and be like, so it says completed, but it also says. Mura lang guys, tignan nyo. Yan guys, oh. Mine already dropped off. $38 eh. 38. Ito. 41 guys. Parang yung napaka-mura nila dito guys is $35. Oh yeah. I did. Ayan guys. Daming sombrero dito guys. I'll fix it up. Kano kaya ito? No, I'm getting Wow. a stupid amount of like random ass weird colors of snapbacks. Yan nasa taas guys. They don't literally, Nasa like, they're just 100 sitting plus there, yan guys. and they send us a 200. lot, too. Yung mga t-shirt na yan. Original to lahat guys. Yung mga sombrero nila. Yeah. I had to extend my wall like 2 rows. I had to extend the wall. I only have 2, but what? It's like, you know, just the like 8 rows of fitted and the rest is I have like 30 rows of freaking snapback. Like why? Sombrero lahat yan guys. Hindi na natin maisa-isa guys. Kasi sa sobrang dami, mauubos yung oras natin dito. Ayan siya guys. Exit na tayo guys para makapunta na tayo ng ano, Apple Store. Ayan guys, bukas na yung Apple Store guys. Pasok tayo doon guys. Magtanong lang tayo kung mayroon silang unlock na ano, yung iPhone 12 Pro Max. Kung mayroon, bilhin na natin. Ayan guys, mayroon silang stock guys. Ito yun guys, iPhone 12 Pro Max Color Gold 128 gig. Ito yun siya guys. Guys, ayan siya guys. Nabayaran na natin. Ito yung presyo niya guys. Ayan guys, kakarating lang natin guys. At nabili na rin natin yung pasurpresa natin para sa misis ko. Salamat nga pala sa pagsama nyo sa akin doon. At hanggang dito na lang guys. Sana wag nyong kalimutang mag-subscribe, like and share, and pakiclick na rin yung notification bell para lalo kayong updated sa mga videos na i-upload ko. And guys, thank you and see you in the next one.